Mayans, DCB TV. Please do kayo yung channel kasi ito ito. Video na upload ko. May sente sa may Kawasaki no, sa may Motor City Commonwealth. May papakita ko lang yung mga ano dito, mga motor dito na available sa loob. Maraming samahan niyo ako Mayans. Mayans dito sa Mayans, may Commonwealth no. Alas na pa siya ng Pure Gold Commonwealth. Ito yung ano Mayans, ito yung MRT7, paputok na sa Del Monte, Bulacan. Ayan yung katabi siya ng Panay, Manila. Ayan so, Motor City. Block 13, Block 5, Woodland Avenue. Yan, tara na, pagpapalala natin. Yan yung available na motor ito ngayon dito sa may ano to ma'am? AMC Motorcycle. AMC Motorcycle. Yung sir. Tapay tayo dyan. Ayan mga yan so. Ito ano yan, ito meron dito yung ano yan, so 400 to. Paano to pa expressway. Ayan. 400. May ninja din naman yan so. Dito sa Kong Road. Ayan. Laki din yan. Laki dito sa Kong Road. Karoon din yan dito sa may Motorcycle City Commonwealth. Meron siya rito Suzuki, Yamaha, Safe Moto, saka yung Peugeot brand nila, meron din dito, saka yung Kawasaki. Okay mo yan, sa last part na, dito siya yung power, dito sa mga pagkakalian. Bye bye mga Indians!